What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel! Alright, I'm Arjon Lucis TV. Kung sa bago pa lang yung sa mga video ko, so please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, sa ngayon po ay tatagal-tagal na po na hindi na po ako naka-upload kasi po sa ngayon ay naghanap po ako nga trabaho kasi po wala na po kami makain ni Desiree. Kasi sa ngayon ay pandemic pa at lockdown ngayon dito. So, hindi kami makalabas ng bahay. Alright, so ngayon ay nag-request po sa amin ang aking po sister nga si Arcelen Luces from Dubai. Okay, so shout out po pala sa sister ko dyan, si Annabelle Innumerable from Dubai, and then mga cousin ko po from Dubai, at sa Laos ko nga cousin, at syempre ang sister ko nga sa Lebanon. Okay, so shout out po sa inyo, sa brother ko sa Palawan, shout out po dyan. Shout out po kay Sir Ramses Aka, coach po si Paktakaw ICNHS. Shout out po kay Randy Lumagbas for MBC Volleyball Mandurriao Iloilo City. Alright? So ngayon po ay ang gagawin po namin, nag-request ang aking sister na si Arcelen Luces mag-Death Race Revenge Challenge naman po ako. Alright? So syempre si Desiree naman ay lalagyan niya po ako ng step, and then ako naman po magmi-make up sa kanya. Gagawin natin siyang clown. Okay, so di ko alam kung kakayanin ko po yon kasi may tip po mahirap po kasi matigas yung aking kamay. Alright, sa ngayon ay si Desiree nandun pa, ay lumabas pa, baka po bumili. Di ko po alam. Okay, so pala, shout out po pala sa mga viewers ko dyan. Please, mga viewers ko, especially po sa Ilonggo and Filipino, please po, i-support nyo po yung YouTube channel ko. Okay? So, Arjon Lucis TV. Don't forget, subscribe and click the notification bell para updating kayo sa mga bagong upload na video. Okay? So, paki-like and share na lang po sa mga family and relatives nyo. Okay? So, ngayon ay mag-start na po kami. 1, 2, 3. Here we go! So, ayun na mga ka-magic. Nandito na po si Desiree! Alright, so ngayon ay umpisa na po namin mag-Death Revenge Challenge. Okay, so mga ka-magic, syempre una muna natin na lalagyan sa ng headband para po hindi magulo yung kanyang baby ko si Kulot. Gago! Okay, so nalagyan natin siya. Ito, paano? Ay. Wala. Dapat sinalon niya siya. Okay na yan. Hindi ko malaman. Hindi ko alam kung ano ba, no? Yan ba, no? Dito. Ganyan, ano? Wala. Hindi ko alam eh. Ito nga pala. Bebe. Si. Oh, paano? Suli. Dapat orange siya. Ate, ikaw na lang eh. Alam mo nga, hindi ko alam eh. Alam mo pala eh, kanina ka pa dyan eh, kasi hindi ko po alam yan kasi lalaki tayo eh. Puso nga kayo bang puso tayong hindi ka padala nga pailalim mo mag-get para makasya yung tape kasi wala po tayong pera pambili ng tape eh. Kaya test lang muna. Yan. Mga ka-magic na gusto nyo po mag-request, please paki-comment down below lang po. Kapag gusto nyo po pagawa nyo sa amin nga challenge, makaya ko lang po. So sana po susuran nyo po kami ng kahit load na po kasi load na po ang ginagamit namin pang-upload ng YouTube eh. Kasi wala po kami wifi kasi So, wala pa. Ito na lang. Hindi po kami rich. I'm 4 po kami 4. Ano mo?
Okay na yan, okay na ito. Huwag na yan. Huwag na yan. Ganyan, no, makakasa sa karon. Ano ito? Parang electrician ka ito Ano ito? Kurente? Okay na, okay na. Okay na yan. Okay na yan. Ako lang ipabalaksin. Wow! Ang where's the tet? Parang Dracula. Okay. Hindi na. 1 minute, 37 seconds later. Ito po ay BB Cream. BB Cream. Okay, so mahirap pala to. Ako na lang. Ah. Yan kita. Hindi na huwag mo na ako tulungan. Baka mayawa ka sa akin. Bakit? Bakit hindi na ka? Yan na, yan na. Yan, okay na, okay na. Ayun na. Wow. Ano? Parang tingnan mo no, ako po ang makeup artist ni Rabia. Aray, masakit! Masakit yung aking kamay. Hindi ko na malaman kung ano ang aking gagawin. Yan na, nakasmile siya doon, hindi siya sumasagot. Oh, ano, mahirap, masakit na alay sa aking kamay. Hindi ko na malaman. Ang gagawin ko, mag-out ba ako or ano, tingnan mo na saan na lang po yung kamay ko nakalagay sa kanya mukha, Ano, yung matay ako. Ano yan? Okay na yan, okay na yan. So, check mo nga. Okay na? Okay. So, next. What is next? Face powder. Okay, face powder. Ito po yung ginagamit ko po kapag ako po ay nagtatrabaho sa sa like sumagpaw. Gago! Aray. Aray. Ayan, okay na. Okay na. Tingnan nga. Wow! Okay, parang wala na siya. Okay, so next. Ito, lifting. Tingnan ako kaya. No. Nakita mo yun? Brow soap. Brow soap. Brow soap. Brow soap. Pag tayo ay kumain sa mga kitering, mayroon pong soap, kakain mo natin yan. Gago! Ang gawin natin yung yung kanyang pisngi, gawin natin ng pink. Pink para mas lalos gumanda pa siya. Pink natin yan. Kahit nahihirapan na ako dito, kahit parang tatain na ako, pinipigilan ko lang para mas maganda yung ating prinsesa, prinsesa ng mga patay. Ano tayo kinabutangan? Wala na nagkala. Sorry. Hindi ko alam kasi. Hindi ko alam. Ayun. So, tingnan mo nga. Okay na. So, ayan. Okay na yan, okay. Okay na, tingnan mo. Wow, okay, tingnan mo. Dito yung camera. Okay, yung Wow, my God! Nag-pink yung kanyang pisngi, no? Red dyan. Pink to, Hindi ko alam. Alright, so ayun na mga ka-magic. Nakita nyo naman po yung makeup artist ko po, pang Miss Universe po yan, okay? So, again mga ka-magic, I'm Arjun, Mrs. TV, and this is the... Alright, so welcome to my YouTube channel. Kung so bago pa lang sa mga aking video, so please don't forget support mga ka-magic. Subscribe and click the notification bell, like and share para updated kayo sa mga bagong upload na video. Alright, thank you so much. Thank you for all support. Say all.
Bye-bye!